Tayo po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, magsisimula na po kaya't ang lahat po ay magsipaghanda na po, amen, sa mga wala na pong ginagawa, ay tayo na po ay pumasok dito po sa loob upang tayo na po maminamal ay makapagsimula, amen, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po ang lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din po ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, at lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved preacher, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer, amen, hallelujah, at bagi sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved sister Ate Vine, at bagi sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, bagi sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po, amen, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purin po ang ating pong pinakamamalapang Diyos, tayo po pinagpalang lubos, pangminamahal sapagkat muli, tayo po ay binigyan ng dakilang pagkakataon, privilege ng ating dakilang Diyos, amen, ng kalayaan, amen, upang magpuri, magpasalamat, sumamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Aklat po ng Juan, Kabanata 4, 23 hanggang 24, datapwat dumarating ang oras at kayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Sa 24, ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Tayo po maminamahal, amen, ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po'y pinili, amen, pinili sa dinami-rami ng mga tao sa buong mundo. Tayo po'y pinili ng mahal na Panginoon, amen, upang maging tunay na mananamba, amen, na ating siyang sasambahin sa Espiritu at katotohanan. At sinasabi po na aklat ng Marcos, Kabanata 16, talatay 17 hanggang 18, at lalakip ang mga tandang ito sa magsisisampalataya, mangagpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan, mangagsasalita sila ng mga bagong wika, sila'y magsisihawak ng mga ahas, at kung magsiinom sila ng mga bagay na makamamatay, sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit at sila'y magsisigaling. Amen? Nasa atin po, mga minamahal, ang pruweba at ebidensya. Amen? May sign, wonders, and miracles, mga minamahal. Amen? Ang ating po mga karamdaman gumaling sa pangalan ni Jesus. Amen? Ating mga problema nilutas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, pilay nakalakad, mga kitugin nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya tayo po, mga minamahal, ay patuloy na magpupuri at magpapasalamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. Amen? Inasabi na aklat ng Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa. At lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na ibinigay sa atin, na ipinagkaloob sa atin, mga minamahal, kailangan po nating sundin ang kalooban, ganapin
ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Na tayo po, mga minamahal, ay huwag magpabaya. Amen. Huwag po tayong umabsent sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos, na gaya ng ugali ng iba. Lalong-lalo na po, mga minamahal, nalalapit na po ang araw ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Kaya tayo po, mga minamahal, ay patuloy na mag-aaralan sa bawat isa, mga minamahal. Amen. Pag-aaralan po natin, mga minamahal. Amen. Lahat ng mga kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos, upang tayo po ay magkaroon ng magandang kawakasan. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sinasabi po na aklat ng awit 101 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay patuloy na magpupuri. Amen. Tayo po ay nagtipon, mga minamahal. Amen. Tayo po ay pinagsama-sama ng ating pong pinakamamahal na Panginoon upang magpuri sa Kanya. Amen. Umawit ng mga makalangit na awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating pupurihin nating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng buong pag-iisip, ng ating buong lakas at ng buong kaluluwa. Amen? Kailangan natin, mga minamahal, ibigay ang ating taus-puso, mga minamahal. Amen? Ang ating buong lakas sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata, at tayo po'y sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Tayo po, mga minamahal, ay magsumamo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, na tayo po'y samahan, gabayan, patnubayan sa araw nito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat ay buong pagpapakumbaba. Hallelujah. Nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, umihingi ng kahabagan, mahal na Panginoong Jesus. Kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban sa mga oras na di po namin nababantayan ang may mga sarili. Patawarin mo po kami, ugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalain, aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, langisan mo po ang bawat yugto ng aming banal na gawain sa araw nito, umalapay Jesus, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag na yung mga pinagpalang mga anak, hallelujah, sa testimony leader, hallelujah, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo, ng mga pinagpalang mga awit, hallelujah, mula po sa kupunan ng Jesus Miracle Cruise, Jesus Pioneers Generation Choir, hallelujah, at sa pagbibigay ng aming kasapong bahagi, tandog, susi ng pagpapala, at higit sa lahat, lagisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal na kapatid, patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila, umalapay Jesus sa iyong banal na gawain na ligtas, hallelujah. I-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Hallelujah, hallelujah. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Jesus. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoong Kristo. Amin sama-samang sinasaway, pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago tayo umawit, mga minamahal, ng mga joyful song sa pumunang malumanay na awitin, atin pong ialay sa atin pong napakabait na Diyos na buhay. Amen. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati
at karangalan. Ang pangalan mo itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas, magpakailanman sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo tataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo Jesus, sa'yo lamang, Jesus. Every day with you sang is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives
and He's the one I'm living for. Every day with it is Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a son. Though storm cloud dark in the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm cloud dark in the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness will let it down from His glory, ever-living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. I discovered the way of gladness, I've discovered the way of joy, I've discovered relief from sadness, it's a happiness without a loss. I've discovered the path of blessings, I've discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I've discovered the way of gladness, I've discovered the way of joy, I've discovered relief from sadness, this is the happiness without a Lord. I've discovered the path of blessings, I've discovered the living word. This is the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, from the rising of the sun until it's going down of the same, the
Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. You laid your hand, mighty Lord, on the way. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the rain. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the cloud. Give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds. Give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker.
of my cry, my King and my God. Oh, unto thee will I pray. My voice shall not hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee and will look back. Even to my words, O Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee will look back. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be his glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with his glory. Amen. Amen. Amen and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be his glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with his glory. Amen. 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 Oh, great is the Lord, and his greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of his holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth. Each Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. Each Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. Oh, great is the Lord, and his greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of his holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth. Each Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. Each Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. If you ask about my fortune and would like to hear me more, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who made me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow
way, the truth, and the life, and His banner over His land. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over His land. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over His land. His land over His land. Oh, beloved is mine, I am His, and His banner over His land. My beloved is mine, I am His, and His banner over His land. My beloved is mine, I am His, and His banner over His land. His banner over His land. He lift me up to the heavenly places, and His banner over His land. He lift me up to the heavenly place, and His banner over His land. He lift me up to the heavenly place, and His banner over His land. His banner over His land. Oh, one way to peace is the power of the Lord, and His banner over His land. One way to peace is the power of the Lord, and His banner over His land. One way to peace is the power of the Lord, and His banner over His land. His banner over His land. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain or sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord, praise the Lord, for He has saved me, given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, dear Jesus. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. There are some things I may not know, there are some places that I can't go, but I am sure of this one day, my God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real,
and made me whole. His love for me is like dew gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn, or can't go on, but leave me alone. But as for me, I'll say God's fine. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like dew gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be, yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be, yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Create in me a clean heart, oh God, and renew my spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew my spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew Thy spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew Thy spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew Thy spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew Thy spirit within me. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong
marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong to. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Kamangha-mangha, oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo'y laging totoo. Di magmamaliw ang iyong pag-iliw. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, kamangha-mangha. Oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo'y laging totoo. Di magmamaliw ang iyong pag-iliw. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha. Ikaw ay ikaw na luwalhati mo'y iniwan nang ikaw ay bumaba. Kahit na makasalanan, ang tulad ko ay pinatawad. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, kamangha-mangha. Oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo'y laging totoo. Di magmamaliw ang iyong pag-iliw. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin.
makikita at tayo ay magsasama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap at lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Bawat pusong napapagal, kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Walang imposible na ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasang, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapala, tanggapin na. Kung kay sarap umawit, awiting magkalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting magkalangit, oh, ibang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin roon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umihindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting magkalangit, oh, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon
kilala. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, ibig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, just praising the Lord. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Hindi naman sasayang ang lahat ng kamamurahan, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung ay lapit ng mangyayari, at bago maging huli, kaya siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yun, siya'y ating makapili. Na araw na yun, tingnan mo ang langit na kigandahan. Matsan mo, naroon siya.
magpakailanman. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Kung ako ay naroon na, puso ko ay masaya. May bayan ko sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen! Hallelujah! Handa sa atin kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos sa iluwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa salinang albatira, sa pagtugtog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos sa iluwitan, purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa salinang albatira, pagtugtog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala. Purihin siya. Bigay niyang pagpapala. Purihin siya. Bigay niyang pagpapala. Purihin siya. Si Jesus na. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, rejoice, oh, rejoice. Rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, amen, you children of the Lord. Amen, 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 you children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. You got nothing.
Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay. Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan, yung mga kamangha-mga niyang ko, hallelujah. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dalawin niya sa kaharian, sa kalahitan, buhay na walang hanggan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin mo si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin mo si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya, sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan, sa kalangitan. Tunay na masaya, umaawit sa kalangitan, lahat ng maawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan. Amen, hallelujah. Sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Nakita ni Juan, bukod mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Nakita ni Juan, bukod ng mga Kristiyano, silang lahat nagpuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, bukod ng mga naligtas, silang lahat ay nagpuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matad mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matad mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. In the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside.
hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Hey, Lord, that is within me, bless His Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. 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 At dito po nagtatapos mga minamahal ating po mga joyful songs. At tayo na po ay darako sa mga solemn songs, mga minamahal. Amen. At habang naghahanda po ang ating pong beloved song leader, praise the Lord, tayo po muli ay manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, amen. Ating hingin ang patnubay at gabay ng ating dakilang Diyos na tayo po samahan sa araw na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpalang naming Ama Diyos ng mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Welly Estrada Almeida. Maraming pong salamat muli, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa kami sinamahan mo sa mga joyful songs. Hallelujah. At sa aming muli, mga minamahal. Hallelujah. Minamahal mga kapatid, papunta po sa dakong ito. Patuloy mo po silang malapang Jesus. Hallelujah. Pag-ingatan, paratingin ng maluwalhati o malapang Jesus. At kami po, malapang Jesus, ay patuloy, hallelujah, na nagpapakumbaba, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami humihingi muli ng kapatawaran sa lahat po ng ay mapagkukulang. Saan man kami nasumpungan o malapang Jesus sa aming mga, hallelujah, pagsalangsang sa iba na kalooban sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami, patawarin, hallelujah, sa lahat po ng aming mapagkukulang. Hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Malapang Jesus, langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming pong iaalis sa iyo. Maging hallelujah, ang song leader na manguna po, malapang Jesus, gamitin mo lamang pong daluyan ng iyong masaganang pagpapala. Hallelujah, pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. Hallelujah. Aming hinihiling ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa mga kapangyarihan na Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. At atin na po ipinagkakalob mong minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Aquino upang tayo pangunahan sa ating pong mga solemn songs. Praise the Lord. Praise the Lord. Bago mong lahat, pinakamataas ng pagpuri, bago lahat ay pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus. And the Lord, magalang po sa Pastor Willie Estrada Almeida sa mga pag-alala, doon turutin kinagalang sa Pastor Lina Salvador Presget, and whole family of Almeida children, ang sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Presget, at sa ating mga beloved kapatiran dati yan mambaguan, sa lahat maminamahal nang nakantabay po sa ating webcast, maminamahal sa ating Facebook page, maging sa YouTube channel, maminamahal. Magandang oras po dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, at magandang hapon na po sa mga oras. Pero sa mga oras na maminamahal, gawin po natin panalangin, maminamahal. Laging ay pinapaalala natin, Presget, na ang bawat liriko, maminamahal. Namnamin po natin, maminamahal, parang upang hindi po maging sayang, maminamahal, yung ating pagpupuri sa ating pinakamalas. Kasi dito tayo humuhugot ng lakas sa ating pinakamamalapay sa bawat presensya na ating nadarama sa ating pinakamamalapay Jesus. Nariyan, maminamahal, yung ating mga problema ay naiibsan dahil sa banal na presensya ng ating pinakamalas. Sa maros na minamahal, tayo po magpuri, maminamahal. Patuloy tayo sa pag-awitan sa ating mga first campers. Anong hiwaga
sa tulad kong makasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, yung mga kamay at ako iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamanghal sa biyaya mo bigay. Kapag ako nalulumban, ikaw sa akin ang siyang dumaramahan. Buhay ko'y kulang pa ialay sa iyong Jesus, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mabilang at matandaan anong nais mo, at ako'y susunod sa iyo. Gusto mong iyong anak, gusto mong iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Gusto mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, susumaho sa iyong patuloy na sa aking paglalakbay. Alwalakihan mo'y aking matanaw. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Tuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibiguan. Gusto mong iyong anak, gusto mong iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko
ako'y namamangha sa biyaya mo bigat. Kapag ako nalulumpa, ikaw sa akin ang siyang lumalaman. Buhay ko'y kulang pa, hiyalan sa'yo, Jesus. Sa kabutihan mo ibinigan, di ko mabilang at matandaan. Anong nais mo at ako'y susunod sa'yo. Basta mo ang iyong anak, basta mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Basta mo ang iyong anak, basta mo ang iyong anak, nagsusumam sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking matanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, at di alam saan nagdugo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, at di alam saan tungo. Naglaho sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung ano gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang magbabago. Ang laging nadarama ko, kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag, alayaw ng laman, ang siyang pansamantala, sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, at di alam saan nagtungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring
hangin pa ako at di alam saan tungo. Naroon sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago. Pagkunan ng laging nadarama ko, kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag, walayaw ng laman at siyang pansamantalang sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa ako at di alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako at di alam saan ang tungo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningimit tulad mo ay aking napatunay kay ganda pala nagsangin ka mo. Salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningimit tulad mo ay aking napatunay kay ganda pala nagsangin likha mo. Salamat sa pagpapala mo. Sa mundong ako'y parang na isa, sa aking walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningimit tulad mo ay aking napatunay kay ganda pala isang nilikha mo. Salamat sa pagpala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningimit tulad mo ay aking napatunay kay ganda pala nagsang nilikha mo.
salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko binagod niyang tunay. Nung una'y may nagsabi, mababago po ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akala'y mababago po ang buhay ko ito. Hanggang walang pag-asa'y nagwakas at paningin ulat mo ay aking napatunay kay ganda pala ng sang nilikha mo. O Jesus, salamat pagpala mo. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay ko ito. Hanggang walang pag-asa'y nagwakas at paningin ulat mo ay aking napatunay kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundo ko'y parang nag-isa, sa aking walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw siyang nagdulong na muling ipanganak. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay ko, Jesus. Hanggang walang pag-asa'y nagwakas at paningin ulat mo ay aking napatunay kay ganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay, di masayang na pag-ibig mo sa aking manaraan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mamamangas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko hiniligtas. Ako'y hinangumos, Lord. Ako'y hinangumos sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya sa halip. Itagal ng nis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay, di masayo na pag-ibig mo sa aking mananahan. Salamat ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas.
aking lumipas, kailan ba'y di na mababakas? Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hinilingan. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay, di masayat na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hinilingdan. Kay ganda ng dabi, pag-ibig mo sa akin ay tunay, di mapapagtaya. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay, di masayang na pag-ibig mo sa aking nanahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Dakilang pag-ibig ang aking nararamang, hindi mo niyaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at pinahal magpagkailanman. Sa bawat ito ng buhay, laging nanangiyagisan na nagpapasid sa tuwina at nagpapalay. Hindi pinabayaan kailanman at di ka nagkulang. Israel, hallelujah, hallelujah. At sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karama. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, Israel, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig, Lord, hallelujah, ang aking nadarama. Hindi mo niyaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kalimig, nagumapinahan magpagkailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. Israel, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailan, Lord,
di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Lord, hallelujah. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoon Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at pinahan magpagkailan. Yes, Lord, hallelujah. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam na ako'y tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo niyang mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kariliman, hinango mo at pinahan magpakailanman. Yes, Lord, hallelujah. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam na ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo niyaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at pinahan magpakailanman. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di manaroon. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataroon. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Mabuting ba magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan, sa umaga at sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapat. Sa salil ng laulaan, would you please, sa makulay na awit ng aking buhay, nagkakalang ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay,
papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di makaroon. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di manaroon. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalala, walang gumagambay. Hirap at sulit ang aking tagla. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong ko na. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusmos ng pag-asa. Hirap ang suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay ng gabay. Binigyan mo ko ng awit ng buhay, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Sa ko'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, O aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliran dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit ng buhay. At ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, O aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang maalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong ko na. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Bigyan mo ng kulay, binusbos ng pag-asa.
hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng siglaan. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa'y iyong pinawin. Awit kong ito'y halay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat niya ay lagi nang ipamamana sa iyo. Mag-isang pagsubok ay hindi kanya mapabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan may laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumandaloy sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. May glory at hallelujah. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Ang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa iyo. Huwag ka nang mangamba, Kristo na ang iyong kasama. Pag-ibig niya iaalay sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, di kanya iwanan. Manampalataya sa isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa iyo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa iyo. At napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa iyo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay.
pag-ibig mo ay kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat na puri-puri tao Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig ko Diyos. Kung para sa iyo ang aking awitin, buhay ko dati-dati puro ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, hudulot mo'y masaghan ng buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Harapat-dapat kang purihin-puri tao Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig ko Diyos. Kung para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin tao Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig ko Diyos. Kung para sa iyo ang aking awitin, di ko man maunawan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nag-alala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayong ako'y natutong umawi, umawit ng pasasalamat. Natanggap ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat na puri tao Diyos, dakilang pag-ibig mo Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin tao Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig ko Diyos. Kung para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin tao Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig ko Diyos. Kung para sa iyo ang aking awitin, magagawa na din o ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa naman sa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa namang sa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan
Sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di makagawa na magsara. Kung tayo'y sama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? O di ba Diyos ay nagdaramak sa buong karawan? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba nagdaramak sa buong karawan? Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong karawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos? O di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong karawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Ba ang Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong karawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong kagalakan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. Kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Nangako babalik dito upang tayo kukunin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man pakailan pa pa. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man
magpakailanman. Hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang balik, magpakailanman. Oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang balik, magpakailanman. Oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. When the seas go marching in, when the seas go marching in, Lord, I want to be in number. When the seas go marching in, when the seas go marching in, when the seas go marching in, Lord, I want to be in number. When the seas go marching in, sons of God who march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God who march forward, for Jesus, heaven the same. Hallelujah. Sons of God who march forward, for real more than conquering sin. Sons of God who march forward, bring the power of Jesus' name. He's the oak, I am till I pay. He's the potter, I am the clay. He's the oil, I am the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride to take His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus, heaven the same. Sons of God, march forward, for real born and conquering name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He's the hope, I am the highway. He's the potter, I am the clay. He's the oil, I am the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride to take His name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay ng ating dakilang Diyos ay buhay at talagang napakabait sa ating mga buhay. Amen. Praise the Lord. Talagang tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At welcome pong muli sa ating
Wednesday midweek worship at ang bawat isa ay taglay ang kagalakan. Amen. Lahat ng nagagalak ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na hindi natin makalimutan. Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid sa ating mga beloved bisita. Amen. Praise the Lord. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon at sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir at sa ating mga live webcast viewers. Amen. Praise the Lord. Sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube na talagang nandyan na patuloy na sila ay umaantabay sa mga lugar po kayo dito sa buong bansa at maging sa iba yung dagat. Kayo lamang po ay manatili po dyan at talagang anuman ang inyong panalangin, ang inyong pangangailangan, yan po ay ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay walang imposible. Lahat ng ating pangangailangan ay kayang-kayang abutin yan ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa hapong ito tayo po ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At ang sabi nga po dito mga minamahal, sa aklat ng Psalms chapter 7 verse 17, I will praise the Lord according to His righteousness, and I will sing praise to the name of the Lord Most High. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ayon sa kanyang katwiran at aawit ng pagpupuri sa pangalan ng Panginoon na kataas-taasan. Amen. Praise the Lord. Kanina talagang tayo ay umawit ng pagpupuri sa kataas-taasang dakilang Diyos. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang sa ating pagpupuri ay talagang kung inilagak natin ang ating puso, ang ating dakilang Diyos, talagang na tayo ay galak na galak sa hapong ito. Amen. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda po ang ating mga beloved kapatid na sila po ang pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Norman Entrada at ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved brother John Kenneth Rasuelio at ang panghuli po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved sister Marivic Amaro. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sila ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating pakinggan ang kanilang buhay na patotoo mga minamahal dahil ito po ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maaring mga ibang mga baguhan na viewers magtatanong kung bakit may patotoo dahil ang sabi sa banal na kasulatan na itong mga patotoong ito na ipapahayag ng ating mga kapatid ay sinabi na bawat isa sa atin ay magkaroon
ng pananampalataya. Kung yung ating pananampalataya ay 50-50 o 60% o 70%, at pag ating napakinggan ang mga ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos, talagang yung ating pananampalataya sa ating pakikinig ay talagang magkakaroon tayo ng talagang pananampalataya. Amen. Praise the Lord. At ating formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na po, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Norman Entrada, at sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binloan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Ako rin po Hallelujah. nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang minamahal na mahal na Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa hindi po malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang Assistant Pastor Linas Almeida. Sa kanila pong mga beloved children, bumabati rin po ako sa ating pong beloved ordained preacher. Ganun din po sa kanya pong mahal na anak, sa ating pong mga beloved elders na kasama po natin. Ganun din po sa ating pong mga minamahal na kapatiran, baguhan datihan. Isang pong mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na po Jesus, na muli ako po yung kanyang binagyan ng pagkakataon na siya po yung mapasalamatan. At pinasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na pong Jesus yung kalakasan na aking taglay hanggang sa mga oras na ito. Ganun po sa kalakasan na aking mga mahal sa buhay. Yan po yung pinasalamatan ko sa pinakamamahal na pong Jesus. Ganun din po sa kanya pong pag-iingat sa araw-araw. Kung paano po kami talagang sa aming pang-araw-araw mga pangailangan, tunay po na ito po yung kanya pong patuloy na pinoprovide. Yan po yung pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po paulit-ulit kong pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung aking kagalingan po ng taglay-taglay kong karamdaman nung araw mga namahal, yung taglay kong karamdaman na sakit sa bato, ganun din po yung high blood at sakit sa puso, mga namahal. Tunay po mga namahal ng nasumpungan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito. Tunay po mga namahal sa unang dalangin, ating ginagalang Evangelista Will Estrada Almeida, tunay po na talagang nakamtang ko rin po yung kagalingan ng aking mga karamdaman. Praise the Lord. Amen. Din po yung pagbabago din po ng buhay, mga inamahal. Tunay po na yan din po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung pag-iinom, paninigarilyo. Tunay po na talagang dyan po yung pagsusugal. Tunay po na talagang yan po yung kuminsan yan po yung nagpapahirap sa tao. Subalit napakabuti ng Diyos, mga inamahal. Dahil yan po yung kanya pong inalis, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, napakabuti at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang din po yung talagang hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, hindi po kami binababayan at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po yung talagang bagamat kailangan sa panahon ngayon, mga minamahal, talagang dapat mapamaraan ka, mga inamahal, para talagang kumita, mga inamahal. Subalit talagang salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang dyan po yung kanyang kalakasan na binibigay, mga inamahal. Dahil kung wala kang lakas, mga inamahal, talagang hindi ka rin po makapaghahanap buhay. Kaya yan po yung pinasalamatan ko yung kanyang pag-iingat, mga inamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus, yung mga pagpapalang pisikal, material, higit sa pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapalian pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Praise the Lord, ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Norman na entradas sa kanilang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos. Ano po ang sinabi sa banal na kasulatan? Ang sabi, mga minamahal, na mapalad ang tao na iyong pinipili at pinalalapit sa iyo. Bawat isa sa atin mga minamahal ay talagang tunay na mapalad. Amen. Dahil nung tayo ay lumapit sa ating dakilang Diyos, talagang lahat ay talagang pinagpala, walang nalugi. Amen. Na ang tao, pag hindi pinili ng ating dakilang Diyos, tingnan nyo po, kahit anong gawin natin na pag-invite, na dumalo, ayaw. Dahil talagang hindi pa sila pinipili ng ating dakilang Diyos. Ngunit bawat isa na narito, tayo ay pinili ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan. At sundan po siya ng ating beloved brother John Kenneth Resuelio. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida at ganun din po sa mga malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyong mga kapatiran. Magandang hapon na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensos na maipahayag ko po ang mga kapudihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Pensos dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang nandyan po. Wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang pag-uugali ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Uminom po nandyan, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po. Alam niyo po, lahat yan binago, inalis po ng ating pinakamamahal na Pensos. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Binago po ako, hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos sa kagalingan po sa aking sakit ng cancer sa matris po. Talaga ng tiyan po na wala na po akong talagang kagalingan po dahil andyan po na talaga, andyan na pagkasabi po ng cancer po sa matris. Alam niyo po, talagang sabi ko po, mamamatay na po ako. Pero hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Pensos sa kahabagan po. Ang aking sakit na cancer sa matris, sa una at panalangin po na ating beloved Pastor Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang aking sakit na cancer sa matris, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Pensos. Praise the Lord, Praise the amen. Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nakaraan Wednesday po, talagang dyan po ang aking anak, beloved apo na yan dahil kasama po namin, dahil pumasok po siya, talagang nandyan na siya po'y nagsaksak po ng TB po. Alam niyo po, dahil basa daw yung kamay niya dahil kumain ng ice candy, siguro hindi po siya nagpunas. Alam niyo po, yung saksakan po pumutok. Talagang dyan po, yung saksakan na bitawan po ng aking beloved apo, talagang siya po iningatan po, hindi siya po nakuryente. Maraming Praise the Lord, salamat sa hallelujah. pag-iingat po sa aking beloved apo na yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos dahil noon po na talagang baguhan po ako, talagang nandyan. Yung tahanan po namin, talagang nandyan, butas-butas po, talagang
nababasa po kami tuwing umuulan po dahil yung bubong po talagang kawayan, tuwing bagyo po yan talagang lumilipad po. Pero ngayon po, nung nagpatuloy po ako sa paglilingkod, hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamahal na Panginoon, talagang great provider. Yung bahay po namin ngayon po, naayos na rin po, hindi na po kami nababasa. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi lang po yung bahay po namin na nayos, yung aming sasakyan po na talagang pinagkalooban din po kami dahil andyan, wala po kami masakyan papunta sa banal na gawain. Dahil noon po, nung inuusog po ako kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe papunta sa banal na gawain. Pero andyan po, hindi po ako pinahiya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagkalooban po ako ng motor po na brand new po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa dahil yung sidecar po talagang second hand po. Nung naibangga po ng aking beloved apo na yan, pero andyan po dahil naibangga niya po sa poste, second hand yung po yun niya. Ikinabit po namin doon sa aming motor. Talagang nabiyag po, talagang gumagalaw po. Tuwing pumupunta po kami dito, talagang nakakatakot dahil talagang parang naaalis po. Pero ngayon po sa pinagkalooban po kami ng brand new na sidecar. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabait, napakabuti. Tunay po ang Diyos natin buhay. Hindi That's lang right. po. Talagang andyan po, great provider. Andyan din po ang kagalingan. Talagang pinagkakaloob po sa amin, aking mga anak. Talagang andyan po. Hindi po sila nagkakasakit, talagang nandiyan ang taglay pong kalakasan po nila. Lahat po talagang binigyan din po sila ng hanap buhay, trabaho dahil may pamilya na rin po sila. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material. Higit po ang pagpapalang espiritual. Lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos ay walang lugi. Amen. Wala pa nga nalugi na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang unang-una ang ating beloved kapatid ay talagang yung kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos, pinagaling at tunay na pinagpala at pinagkalooban ng kanilang masasakyan na talagang magagamit sa kanilang pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa ating mga live webcast viewers na talagang walang imposible po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anuman po yung inyong desire sa inyong buhay, yan po ay pagkakaloob ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother John Kenneth Resuelio at sundan po siya ng ating beloved Sister Marivic Amaro. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor, Wildy Estrada Almeda, at sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, at sa kanila pong beloved children. Hallelujah. At sa inyo po mga beloved kapatiran, bagawan man po datihan sa ating beloved preachers, workers po na kapiling po natin ngayon na pinangasiwaan po nating beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. May share ko lang mga minamahal. Hallelujah. Nung bata po ako ay sobrang sakitin ko pong bata na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit. Hallelujah. Ngunit sa patuloy lang po na pagdalo sa pagsama sa akin ng aking beloved Lola dito sa banal na gawain. Hallelujah. Ang pagiging sakitin ko po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At may share ko lamang din po mga minamahal. Hallelujah.
ng aking beloved Father po ay ang number one po namin mangusig sa pagdalo namin dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. Ngunit kami lang po ay nananampalataya, hallelujah, na walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Sa patuloy po namin pagdalo, hallelujah, minsan sila po nagpapaalala sa amin kung kami po ba'y dadalo at naghahatid pa po minsan sa amin dito sa ating banal na gawain, hallelujah. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po yan, hallelujah. At may share ko lamang din po ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa school po. Sapagkat meron po kaming dalawang scholarship po doon sa school at kailangan po, isa lang po yung makuha doon kasi kung dalawa po yung makukuha mo doon is hindi na po pwede kasi madedetect na po nila yun at madami nga pong estudyante na kailangan din po yung scholarship na yun. So, ang ginawa ko po, nag-apply lang po ako sa dalawang scholarship na yun kasi wala nga pong kasiguraduhan kung makukuha ko. At sa himala po ng mahal na Panginoon, may pangalan po ko doon sa dalawa na yun. At sabi ko sa mahal na Panginoon, hallelujah, na yun nga po, bawal nga po yun. So sabi ko, mahal na Panginoon, ako po mananampalataya sa inyo, hallelujah, na kung para sa akin po itong scholarship nito, alam kong ipagkakalob niyo po mga mahal na Panginoon. Sabi ko, yun lang po ang sinampalatayan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At hallelujah, nung ako na po kukuha doon sa isang scholarship na po yun, hallelujah. Todo review po ko, hallelujah, kayo na pong bahala, hallelujah, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, hallelujah. Yun na po, todo review na lang po ko, hallelujah. At yun nga po, nakuha ko po, and after a week po, tumawag po ulit yung isang scholarship po at sabi po na makakuha ko na din po yung ano ko po doon, yung scholarship ko po doon. And todo review po ko ulit, hallelujah, kasi baka ma-detect na po mga minamahal. Ngunit, hallelujah, dakilang himala lamang po natin pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Wala pong na-detect, naging smooth po yung transaction na yun, hallelujah. Kaya po rin po ang ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, hallelujah. At hindi lamang po isang beses o dalawang beses, ngunit 3 beses po ako nakakuha doon sa dalawang scholarship na po yun. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus po yun, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na paggabay sa aking pag-aaral, sa pagbigay po niya sa akin ng knowledge and understanding sa mga aralin po namin, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat po sa akin, hallelujah, sa aking pagbiyahe sa school, hallelujah, sa araw-araw, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide ng mga pangangailangan namin, at hallelujah, bagamat hindi man po karapat dapat, ako po yung patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na gamitin sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother John Kenneth Rasuelio na talagang totoo yun mga minamahal na ang nabanggit ng ating beloved kapatid na ang number 1 na manguusig sa ating buhay ay ang ating mahal sa buhay. Ngunit alam natin na tayo ay nasa buong katotohanan at talagang ating ipaglalaban ang ating pananampalataya dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos, mapalad kapag kayo ay inuusig or inaalimura sapagkat sa inyo ang kaharian ng langit. Yan ang sabi ng ating dakilang Diyos. At tandaan din natin na talagang kanya-kanya tayo ng kaligtasan. Ang sabi nga po, work out your salvation at with fear and trembling. Ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Marivic Amaro. Amen. At sundan po Praise ng the ating Lord po. beloved choir. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ako rin Hallelujah. po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganun din po, ako rin po'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating mga beloved children, sa ating mga beloved workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, magandang hapon na po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng bagay na ginawa niya sa aming buhay, mga minamahal, sapagkat
Dati-rati din po mga minamahal, andyan po nabatbat po kami ng karamdaman sa buong sambahayan. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat isa rin po kami tinawag sa kongregasyon na ito upang amin siyang makilala at mapaglingkuran. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga bagay na yan, sapagkat dati-rati po mga minamahal, napakagulo rin po na aming buong sambahayan. Hallelujah, praise God. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sapagkat That's right. sa pangkalatang panalangin na ating beloved evangelist Willis Rada Almeida, kami po binago po na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise God. At pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sapagkat ang karamdaman po ng aking beloved kapatid po mga minamahal ay dumating sa punto po mga minamahal na talagang tinaningan na po ang kanyang buhay, sapagkat namamaga na po yung buong katawan niya mula ulo hanggang paa. Hallelujah. Diyan po na talagang sobrang nagpahirap po sa kanyang physical na pangangatawan. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise God. Nung tinanggap po namin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa pangkalatang panalangin natin beloved Evangelist Willis Rada Almeida, andyan po mga minamahal, yung karamdaman po ng aking beloved kapatid po na diabetes po ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat magpasa hanggang ngayon po ay patuloy at patuloy pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon ang lubusang pagkagalingan mga minamahal sa aking beloved kapatid. Kaya kami nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din po. Gusto ko rin pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, karamdaman din po na aming beloved nanay, sapagkat maliliit pa lamang po kami sa panahon na yon. Hallelujah. Andyan po na ang aking beloved nanay po mga minamahal ay humiga rin po sa banig ng karamdaman ng pagkatagal ng panahon mga minamahal. Andyan po na payat na po siya. Hallelujah. Subal, napakabuti po talaga na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang aming beloved nanay po mga minamahal ay unti-unti rin pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Hesus. Hallelujah. God, kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na ganoon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sa akin din po mga minamahal, andyan po na mayroon din po akong sakit na UTI po na acute na rin po siya mga minamahal, sapagkat dumating na rin po sa punto na hindi na rin po ako makabangon mga minamahal sa sobrang sakit na po. Hindi ko po halos magalaw na yung aking katawan po mga minamahal sa sobrang sakit. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na ako po nagsisit, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal na ito po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Kaya Amen. ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na andyan po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon ang lahat-lahat ng kabutihan niya sa aming buhay, magbula financial, physical, at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapuri at pagluluwalhati at pagdadakil at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Maribik Amaro na talagang tunay mga minamahal na pag ang Diyos ang nagbigay ng buhay, ang Diyos din ang kukuha ng buhay. Walang tao na makapagbibigay, walang nakakaalam kung hanggang kailan ang buhay ng tao. Ang beloved kapatid ng ating beloved sister, nung siya ay mabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tunay na talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. At atin po munang wini-welcome po ang ating beloved bisita po from Barangay Malacanang, San Carlos City, Pangasinan. Atin pong wini-welcome po ang ating beloved sister Maricel Binluan. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At habang naghahanda po mga minamahal ang ating beloved mga awit, tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We're together again,
praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, kay sa dawitan siya. Mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
natin awitin ang huling awitin natin, minamahal ang mga awit maminamahal. Minsan na pa tayong dumalangin, panalangin na may pagsisisi. Humingi tayo ng tawad sa ating mahal na Panginoon upang ating madama ang kanyang napakatamis na presensya. Opo dakilan mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa hapong ito, narito ang iyong mga anak sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Humihingi po muli kami ng kapatawaran, paglilinis, paghuhugas sa aming mga nagawang mga pagkakamali at mapagagasal. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Kami ay mahina. Kami ay nagkakamali, nagkakasala sa isip, salita at sigaw. Inisin mo kami hugasan ng banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Isanan pa man ang pagpalain, ibuhos masanganay sa Santo Espiritu sa aming kalagitan. Sa pangalan ni Jesus, aming sinasaway ang madi mo ng handang kasal. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems it's just not there. And through my tears, I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Is the night time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwin ay
iniingatan ka. Kung minsa'y nagahari ang kalungkutan, minsa'y di siya masumpungan. At sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unti lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. At isang gabi aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabubong tinig. Sa tuwina ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. At isang gabi aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabubong tinig. Sa tuwin ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabubong tinig. Sa tuwin ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y inibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, pamalakpak po tayong lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you po. Tanggap ko, hindi ko na masukat ang pag-ibig mo. Yan ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking pinakamamahal, susitaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw kailanman ang aking mahal. Oh, pasalamat
pasasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, tunay ang kanyang pag-ibig ay mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas, pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakilang pasasalamat ang nihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin, para sa iyo ang aming awitin. Praise the Lord. Palakpakan po natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Sabay-sabay nating palakpakan ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless you po, choir. God bless you po, maminamahal. At sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, patuloy tayo sa ating banal na gawain. Narito po tayo ngayon sa ating midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. At ang ating marubdub at sa pusong pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, at ganoon din sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, at sa ating pastoral workers, beloved elders of the church, mga awit, mga manunugtog, mga kapatiran nating ating kapiling. Welcome po sa ating beloved visitors. Purihin ang ating malapayan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Isa pong mapagpalang hapon sa ating lahat. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At sa pagkakataong ito, maminamahal, nandito na po tayo sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay ng mga ikasampung bahagi at handog. At ang ating pong matutunghayan na babasahin sa midweek service na ito ay matutunghayan dito po sa aklat ni San Marcos, kabanatang 12, talatang 41 hanggang 44. Ang sabi po rito, at umupo siya sa tapat ng kabangyaman at mamasdan kung paanong maghulog ang karamihan ng salapi sa kabangyaman at maraming mayayaman ang nangaguhulog ng marami. At lumapit ang isang babaeng bao at siya'y naghulog ng 2 lipta na may halagang halos 1 bilis. At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang babaeng balong ito ay naghulog ng higit kaysa lahat na nangaguhulog sa kabangyaman. Sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog ng sa kanilang labis, datapwat siya ay sa kanyang kasalatan, ay inihuhulog ang buong nasa kanya sa makatuwid bagay ang buong kanyang ikabubuhay. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung atin pong matunghayan, palagi nating narinig
nabasa ito paulit-ulit, maminamahal na mga talata. Dito po ay ating maiko-compare ang kahalagahan ng pagbibigay ng marami at kakaunti. Yung quality at yung quantity na sinasabi po rito, maminamahal. Amen. Alam niyo po, ang ating malapay, kung napagmasdan po ninyo, hindi po tumitingin sa quantity, yung sa laki ng binibigay. Katunayan, ang sabi ng ating binasang talata, yung mga mayayaman ay malalaki ang kanilang binibigay. Amen. Amen po ba, maminamahal? Everybody shout, praise the Lord. Pero yung mga dukha, yung mga pangkaraniwan, mga maliliit na tao, yung maliit ang kinikita, napakaliit ang kanilang naibibigay. Pero tunghayan po ninyo, maminamahal, yung kahalagahan ng sinalita ng Diyos na nagkatawang tao. Ang ating mahal na Panginoong Jesucristo during His ministerial, hallelujah, land in this world, maminamahal. Nung siya po ay nandito sa mundong ating ginagalawan during His earthly ministry, nakita niya, maminamahal, at kinumpara niya na mas mahalaga yung kalidad na pagbibigay kaysa malaking ibinibigay. Amen. Amen. Bakit? Dahil ang sabi niya, yung mga mayayaman, malalaki nga ang binibigay pero sobra-sobra lamang. Hindi po kwalidad o quality ang kanilang pagbibigay. Ang may kalidad, may quality na pagbibigay, yun talagang nagbibigay ng may katapatan. Pag sinasabi mong may katapatan, yan ay nagbibigay ayon sa ipinanukala ng banal na kasulatan na ini-interpret ng kanyang propeta, maminamahal. Amen. Sabi ng propeta ng Diyos, ang hinihingi ng mahal na Panginoon, 10 bahagi at handog. Leviticus 27:30, lahat na 10 bahagi at handog, yan ay banal sa paningin ng mahal na Panginoon. Malachi chapter 3, verse 8 and 9, ye are gone out with the ordinances of God, by giving your tithes and offering. You do not give your tithes and offering purely. O yung talagang may katapatan. Kaya dito po ay ipinakita yung isang babaeng bao o balo, yung wala ng asawa. Siya ay namumuhay na lamang kung may anak siya, siya ang bumubuhay sa kanyang anak. Nang sabi, mayroon lamang siya, maminamahal, 2 lipta, ng katumbas po dito 1 bilis. Maaring yung 2 lipta na yun, maminamahal, ay magkano sa ating interpretasyon ngayon sa ating mga pera. Maaring yan ay 2 piso na ang katumbas diyan, maminamahal, ay during the time, ang kahalagaan 1 lipta, maaring $1 o anuman ang katumbas niyan. Nung sinabi ng mahal na Panginoon sa kanyang mga apostol, halika kayo, tingnan ninyo, yung babaeng balo, nagbigay ng 2 lipta, na katumbas ay 1 bilis, pero yung kanyang binibigay ay lahat na ng kanyang ikinabubuhay. Ibig sabihin, may kalidad yung kanyang binibigay. Wala na siyang maaring ibili ng pagkain maya-maya. Bukas, yung kanyang dala doon sa gawain, habang nangangaral ang ating mahal na Panginoon, ibinigay niya lahat. So, ang ibig sabihin, gaano man pala kalaki ang binibigay mo, pero hindi mo sinusunod ang standard ng iglesia, ang standard ng mahal na Panginoon. Kumikita ka nga naman ng 1,000, pero ang binibigay mo 100 lang, 20 lang, dahil yun ang naririnig mo, hindi di kalidad ang pagbibigay mo. Walang kalidad, hindi quality. Nagbigay ka lang ng ipinasya ng iyong puso na nabunot mo. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang di kalidad na pagbibigay, kapag kumikita ka ng 1,000, ang 100 doon, maminamahal, ikapo, ang handog ay another 100, 200, yun ang standard. Dahil sinabi ng propeta ng Diyos, kapag kayo'y nagbigay, tumbasan ninyo yung hinihingi ng mahal na Panginoon, yung pag-aari ng mahal na Panginoon na 10 bahagi. So 10 po yan, the 10th part of whatever income you receive from your work, from your businesses, amen, amen, the fruits of your labor,
mayroon kang binibintang ari-arian, mayroon kang sakahan, ikaw ay mangingisda, ikaw ay kumikita bilang mga nagmamaniho ng mga sasakyan, talagang doon sa Metro Manila, yung ating mga kapatid doon ng mga taxi drivers, mga bus drivers, mga jeepney drivers, tricycle drivers, maminamahal, ang kanilang ginagawa, sinabi ng mahal na Panginoon bilang first fruit offering, yung una, pangalawa at pangatlo kong kita, paglabas ko sa aking tahanan, para sa iyo ito. Gaano mang kalakihan, ibibigay ko first fruit offering pa lang yan. At pininid po niya yan, kanya pong nilalagay, isinisiparit niya yung 3 sakay ng pasahero. Pagkatapos nun maghapon, kumikita pa siya ng halimbawa 1,000, panibago pang 200 doon. Dahil yun ang standard of giving. Plus, idinagdag niya yung una, pangatlong kita, yun ang ibinibigay niya pagdating ng Miyerkules, pagdating ng Biyernes, pagdating ng Linggo. Sabi ng ating mga minamahal na mga kapatid na mga driver doon, hindi maiiwasan, may nakakasakay silang mga hold-upper. Amen. Amen. Tututukan sila ng balisong dito sa ulo. Tututukan sila ng 38, 45, 357 na mga pistola. Pero ang sabi ng ating minamahal na kapatid, maminamahal, nagtataas lang sila ng kamay. Mahal na Panginoon, ingatan mo po ako. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Iligtas mo ako dito sa kapahamakan. Ano pong sagot ng mga hold-upper? Sorry, Brad. Itabi ninyo yung sasakyan ninyo. Exempted ka. Hindi, nagkamali kami ng aming nasakyan. Bumababa ang mga hold-upper. Bumababa yung mga nagtututok ng mga balisong. Bakit, maminamahal? Alam nila, maaari yung kanilang tinututukan, nakita nila, anghel may pakpak o may anghel na sumasawata sa kanila. Nagmamadaling bumababa ang mga hold-upper. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Yan ang kapangyarihan ng Diyos. Kapag ikaw ay maging matapat sa iyong pagbibigay ng iyong 10 bahagi tandog, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Isang krusada sa Amerika, maminamahal, may bulag na may $2 lumapit sa pastor habang ito'y nagkukrusada. Ibinigay na yung kanyang $2, maminamahal. Ang sabi ng pastor, ito'y patutuo ng ating dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina Comun Almeda. Lagi niyang paulit-ulit ito na naririnig ko sa tuwing nagba-Bible study siya at ini-explain niya about giving, how to give your tithes and offering promptly at faithfully. Alam niyo po, ayaw tanggapin ng pastor dahil yung bulag, $2, sabi ng pastor, bakit mo tatanggapin yan? Maaring wala kang pambili dahil bulag ka nga. Maaring kinikita mo lang yan sa pagpapalimos. Pero ang sabi ng bulag, tanggapin mo dahil sabi ng Diyos, ibibigay ko ito sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nung tinanggap, maminamahal ng pastor, nung magkukrusada ang pastor na ito, umiiyak ang pastor at nandun ang kirot ng kanyang puso na gusto niyang tumulong. Bakit siya pa ang tinulungan? Bakit nagbigay pa itong bulag na ito? Pag-abot lang ng $2, maminamahal. Pag-abot ng $2 doon sa pastor, nagulat ang pastor dahil tumayo yung bulag, naglulupasay na nagtatayo, nagsisigaw, nakakakita na ako, nakakakita na ako, nakita ko na kayo. Ang sabi ng pastor, kaya pala, pinapatanggap sa akin dahil may himala pala ang mahal na Panginoon gagawin sa bulag na ito. Minsan hindi natin nakikita yan. Itong ating i-explain, maminamahal. Maaring sabihin natin, ang mahal na Panginoon ay dapat siya pang magbigay doon sa babaeng balo. Pero bakit na hinahayaan at ginawa pa niyang halimbawa? Upang mapag-alaman ng lahat ng mga Kristiyano na ang faithful giving, yun ang pinahalagahan ng mahal na Panginoon. Yun ang kinalulugdan ng mahal na Panginoon kapag ikaw ay nagbibigay ng may katapatan. Sinabi ng unang Korinto 4:2, maminamahal, ayaw ng mahal na Panginoon na kanyang mga anak masumpungan na hindi tapat. Gusto ng ating mahal na Panginoon masumpungan ang kanyang mga anak na maging tapat sa pagbibigay. Kaya kayo dumadalo ng Miyerkules, nag-overnight, hindi lang linggo dumadalo, ako'y nakakatiyak na kayong mga Kristiyanong dumadalo ng Miyerkules at Biyernes plus linggo, 3 times a week talaga, kayo ang mga Kristiyanong matatapat, nagbibigay ng iyong 10 bahagi tandog.
Kaya tuwing linggo, napakarami natin. Dahil alam natin, walang trabaho. Lahat ay malaya. Walang pasok sa school, walang pasok sa trabaho, sa negosyo. Pero maminamahal, hindi po yan ay ang dahilan. Hindi po dahilan yan para magliban tayo sa Miyerkules at Biyernes. Alalahanin natin, ang propeta ng Diyos sa mismo ang nagsasabi, huwag kayong magliban sa gawain tuwing Miyerkules at Biyernes. Dahil kung kayo'y matapat, dadalhin kayo tuwing Miyerkules at Biyernes ng Malapaynoon sa kanyang banal na gawain. Kaya pag-pray po natin ito, itong ating pagkakaloob, narito po ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin na po yung ating pagkakaloob ng yan, mga minamahal, ay basbasan nating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
pinakamamahala na Panginoon maminamahal. Everybody shout, praise the Lord! Pagpalain po tayong lubos ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At sa mga sandaling ito maminamahal, hiniling ko po tayong lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dali na rin po ni Abang Lingkod. Tayo po'y manalangin upang tayo po'y samahan ng ating napakabait ng Diyos. Dakila at mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa hapong ito, ang aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, pagduwalhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, kalayaan upang sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat po, Ama, sa paglangis mo sa bawat yugto, banal na gawain aming isinasagawa, ang mapapuring awit, ang mapakinig ng mga patotoo, ang awitin ng mga awit, pagbibigay ng may katapatan. Muli, sa pag-aaral ng mga salita, buksan mo ang aming mga pangunawa at kaisipan, maintindihan at unawaan ang iyong pangungusap sa hapong ito. Alisin mo ang lahat ng mga pag-alinlangan, langisan mo po ang iyong mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganang akin, wala pong magagawa. Ngunit, linisin muna kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, ang banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo, patawarin sa aming mga kasalanan. At sa pangkalahatang panalangin ng propeta, aming sinasaway, Ama, di mo nang hadlang, anoint thy word, O Lord, we bind the power of darkness. Cast out from us in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Open your Bible in the book of Psalms, chapter 91, verse 11. At 1 Corinthians, chapter 3, verses 19 and 20. Sa hapong ito, maminamahal, we are talking about the wrong motive or thoughts of a man. Ito pong maling haka ng tao. Atin po itong pahalagahan ng mainam, the wrong motives or thoughts of man. Ang maling haka ng tao. Pakibuksan ang Salmo 94 talatang 11 at unang Korinto kabanatang 3 talatang 19 at 20. Basa. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanatay 94, talata po ay 11. Ito pong nakasulat, nalalaman ng Panginoon ang mga pag-iisip ng tao, na sila'y pawang walang kabuluhan. Aklat po ng unang Korinto, kabanata po ay 3, talata po ay 19 hanggang 20. Ito pong nakasulat, sapagkat ang karunungan ng isang libutang ito ay kamangmangan sa Diyos, sapagkat nasusulat, hinuhuli niya ang marurunong sa kanilang katusuhan. At muli, nalalaman ng Panginoon ang pangangatwiran ng marurunong na pawang walang kabuluhan. Pagpalain po ng Panginoon ang kanyang mga salita na atin pong binasa. Ayan, maminamahal, maliwanag sa Ingles, ang Psalms, chapter 94, verse 11. Sinabi po riyan, maminamahal, huwag tanggalin. Psalms, chapter 94, verse 11. The Lord knoweth the thoughts of man, that they are vanity. At 1 Corinthians chapter 3, verses 19 and 20, ang sabi po riyan, maminamahal, for the wisdom of this world is foolishness with God. For it is written, He taketh the wise in their own craftiness. And again, the Lord knoweth the thoughts of the wise, that they are vain. Maliwanag, maminamahal, sa mga binasang talata na ang haka ng tao, ang haka-haka ng tao, maging Kristiyano man ito o maging hindi man Kristiyano, in general, they are vanity, they are vain. Walang kabuluhan. Amen. Amen. So, kailangan pala, maminamahal, huwag tayong manalig, huwag tayong magtiwala sa ating mga haka-haka.
with regards to spiritual matters, patungkol sa mga bagay espiritual, lalo na mga Kristiyano tayo, mga tunay na Kristiyano, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan, huwag daw tayo magtiwala sa ating mga haka-haka. Amen. Dahil ang haka-haka ng tao in general ay walang kabuluhan sa paningin ng Diyos. So, ito po'y warning sa lahat ng mga mananampalataya. Dahil minsan, madali tayong maniwala, madali tayong madala sa ating emosyon, madali tayong magtiwala sa ating emosyon without knowing, maminamahal, na nasasagasaan na pala yung ating maningas, yung ating dalisay, yung ating mga pagsusumikap bilang mga tunay na Kristiyano, naapektuhan na pala tayo, maminamahal. Hallelujah! Lalo na sa mga maling akala, maling haka. Kaya nagbigay, babala ang Panginoon. Sa hapong ito, ipinaalam ng ating Panginoon ng lahat ng haka ng tao. Lahat ng pag-iisip ng tao. Sabi nga ng Biblia, there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Ang ating mga kaisipan, maminamahal, are full of mga basura, garbage. So kinakailangan, kung ikaw ay Kristiyanong puspos ng Espiritu ng Diyos, mag-ingat ka. Mag-ingat tayo sa ating pangunawa, sa ating pag-iisip, lalo na kapag apektado ng ating paglilingkod sa Panginoon. Amen. Huwag nating ipagpapalit sa haka-haka, sa ating kaisipan, sa ating palagay, ang ating pananampalataya, dahil hindi po tayo maliligtas at hindi tayo naliligtas dyan. Ang nakapagliligtas sa atin ay walang iba, kundi yung nagsakripisyo ng kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo, pinasan ng ating mga mabibigat na ginagawang kasalanan. Kanya itong pasan-pasan, binayaran ng kanyang banal na dugo, pinagsakripisyuhan ng ating mahal na Panginoon bago tayo dinala dito sa buong katotohanan. Bago tayo dinala rito, maminamahal, hindi tayo nagdala sa ating mga sarili dito. Hindi tayo nagsisiksikan sa ating mga sarili dito. Kundi ang mahal na Panginoon ang pumili sa atin. Ang sabi ng Biblia, before the foundation of the world, I have chosen you. Pinili ko kayo na kahit anong mangyari, huwag kayong sumandig sa sarili ninyong dunong, sa sarili ninyong kaisipan. Dahil lahat ng kaisipan ng tao ay pawang walang kabuluhan sa paningin ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord. 1 Timothy chapter 3 verse 15. Habilin ito ng apostol sa kanyang tinuturuan. Walang iba kundi si Apostle Paul, habang tinitrain po niya si Timothy, ito po yung kanyang binitawang mga salita kay Timothy. Kindly, si Timothy, yung maminamahal ay is just but a kid or a adolescent or a binatilyo. Nasa mga 12 or 15 years old, pero masugid na sumusubaybay, inuobserbahan, ginagawa ang talagang gawain ni Apostol Pablo. Kaya ito napili niya, maminamahal, parang kanya pong tinuruan ng mainam. Kindly, basa po. Amen. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, ang kabanata 3, ang talatay 15. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay, at haligi at suhay ng katotohanan. Amen. Tingnan niyo po, makinig po kayo ng mainam. Ito yung hinabilin ni Apostol Paul kay Timoteo. Ito yung habilin ng ating mahal na pastor sa kanilang mga butihing mga anak, sa amin na kanilang tinuruan upang pagdating ng araw sa pangangasiwa sa iglesia ng Diyos, mapangalagaan ng gusto ang kawan, ang iglesia ng mahal na Panginoon. Ang sabi rito, 1 Timothy chapter 3, verse 15,
But if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and ground of the truth. Sabi ni Apostol Pablo kay Timoteo, Apostol Timoteo, darating ang araw, pag magluwat ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, pagbalik ko, gusto ko itong iwanan kong kawan, itong iwanan ko na mananampalataya. Hallelujah! Mapipreserve ito. Hallelujah! Dahil ang sabi niya, maminamahal, kinakailangan itong iglesyang ito, itong mananampalatayang ito magiging behave. Pag sinabi mong behave, anong tawag sa Tagalog? Anong behave sa Tagalog? Medyo malayo yung ang sabi rito, dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos. Ugaliin. Ibig sabihin nyo nga, pag-uugali, yun pong atin pong pakikipagtunguhan sa ating kapwa mananampalataya, sa ating mga manggagawa, sa ating mga kapwa mang-aawit, sa ating mga kapwa manunugtog, sa lahat ng mga helps of the church. Ang sabi rito, ipinagbilin ni Apostol Pablo kay Timoteo na ingatan ang kanyang turo. Tularan ang kanyang turo. Amen. Magmahalan. Amen. Amen. At ang sabi niya, maminamahal, hallelujah, yung full, talagang, yung kanya talagang itinuro nandito sa unang Timoteo. Ikalawang Timoteo 3, talatang 10 hanggang 17. Medyo dahan-dahan po pagbasa. Ikalawang Timoteo, Kabanatang 3, talatang 10 hanggang 17. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kabanata 3, talata po ay 10 hanggang 17. Ito po ang nakasulat. Ngunit sinunod mo ang aking aral, ugali, akala, pananampalataya, pagpapahinuhod, pag-ibig, pagtitiis, mga pag-uusig, mga pagbabata. Anumang mga bagay ang nangyari sa akin sa Antioquia, sa Iconio, sa Lestra, anumang mga pag-uusig ang tiniis ko, at sa lahat ay iniligtas ako ng Panginoon. Oo, at lahat na ibig mabuhay na may kabanalan kay Kristo Jesus ay mga babata ng pag-uusig. Datapwat ang masasamang tao at mga magdaraya ay lalong sasama ng sasama na mga dadaya at sila rin ang mga dadaya. Datapwat manatili ka sa mga bagay na iyong pinag-aralan at sa pinagkaroonan mo ng katunayan, yamang nalalaman mo kung kanino mo nangatutuhan. At mula sa pagkasanggol ay iyong nalalaman ang mga banal na kasulatan na makapagpapadunong sa iyo sa ikaliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuro ang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po pala ang magiging resulta. Kaya pala tinuro ni Apostol Paul kay Apostol Timoteo, kay Timoteo na bata, habang siya ay maglalakbay, panibago na namang spiritual journey, para pala ang purpose po na ipinagbilin ang mga bagay na ito ay upang maalaman ni Timoteo at ng lahat ng mga mananampalataya ang mga dinanas ni Apostol Pablo. Amen. Sa pangangaral. Hindi naman po talaga lahat, maminamahal, perpekto na kumo ikaw ay nangangaral, maayos ang iyong mga pinangangaralan. Mayroon pong mga pagkakataon, katulad nga ng sinabi ng banal na kasulatan, mayroong Hirmenius na talagang sumasalungat sa mga aral. Pero ang sabi po rito, alalahanin mo, Timoteo, yung aking mga aral, ang pag-ibig na ipinapakita ko sa iyo, yung aking mga pagtitiis, amen, sa lahat ng mga pag-uusig, sa lahat ng aking mga dinanas, ang sabi rito ng ating binasang talata, tandaan mo ito.
kinakailangan ituro mo. Dahil itong mga salitang aking iniiwan sa iyo, mapapakinabangan ninyo sa ikatututo. Ibig sabihin, maminamahal, kapag pinagbibilinan tayo ng ating dearly beloved pastor, ating beloved Mama Dear, kung tayo po'y pinagbibilinan ng ating mga mangangaral, kung ano pong ipinapangaral sa atin, ilagay natin yan sa ating puso, sa ating isipan, ano po yung ipinagbibilin nila sa atin. Ito po ang ibig sabihin ng ating pong mga binasang talata, nang sabi po rito, itong mga kasulatang ito, ang sabi rito sa 15, ang sabi rito maminamahal, sa 3:15 at 16, and from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. All scripture is given by inspiration of God, and it is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Ito maminamalo, ang lahat daw ng kasulatan, ang lahat ng mga binabasa natin, pinag-aralan natin tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, ito daw po'y kinasihan ng Diyos na magiging kapakipakinabang sa kanyang mga tinuturuan o sa mga tinuturuan. Ito daw po'y gagamitin sa pagtuturo, sa pagsinsala, correction, pagsansala. Itong pagsansala, correction po ito. Pagkukurik na kapag tayo po'y nagkakamali, tayo po minamahal ay sumusuway. Ang sabi rito, tayo'y sinasaway. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa ikatututo na sa katuwiran. Hindi po para ipapahamak ang mananampalataya, kundi ikatututo. Lahat tayo, maminamahal, ay subject nito. Walang pastor, walang ordained preacher, walang elder, walang manggagawa, walang mga awit, manunugtog, na exempted. Lahat tayo. Kapag nangaral ang mangangaral, amen, amen, lalo na po yung pinagkatiwalaan ng ating dearly beloved and honorable pastor, ating beloved Mama Dear, ng mga beloved children, we are subject to obey, to listen, and to do what they preach. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The purpose is, ang sabi rito, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Maliwanag ito, upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuturoang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Hindi pala maminamahal, ikakatitisod, hindi pala ikakasama ng loob, hindi pala maminamahal, ikakagalit, bagkus ang sabi rito, we must have to be subject. To listen, to obey, amen, to do. Gawin yung mga nararapat nating ipapasagawa. Hindi daw po tayo pwede maminamahal na aayaw dito. Siyempre, ang sabi ng banal na kasulatan, Hebreo 4:12, ang salita ng Diyos ay masakit na masakit, amen. Katulad daw ito ng isang espada na may dalawang silab, sa taas at saka sa ibaba, na kapag tinatamaan ka, ito daw po ay tutusok sa puso mo, sa kasukasuan mo, at sa kailaliman ng pagkatao mo. Ang sabi rito, the purpose is to perfect you. Upang maging perfecto ka, maging perfecto ako, maging perfecto ang iglesia ng Diyos. Dahil ito ang ipipresent ng mahal na Panginoon, a perfect church without blemish, without wrinkles, when our dear Jesus comes in the second coming. Amen? Amen? Pakibasa yung aking binasang talata. Kindly praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Hebreo, ang kabanatay 4, ang talatay 12.
Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, at matalas kaysa alinmang tabak na may 2 talim, at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuhan at ng utak, at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Ang sabi rito, it is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Ang sabi kanina sa ating binasang talata, ang Diyos ang nakakaalam sa haka-haka ng tao, na ito'y walang kabuluhan. Ang salita daw ng Diyos, maminamahal, ang mag-i-interpret sa haka-haka ng tao. Nang sabi rito sa ating binasang talata, na katulad daw ito ng espada, na talagang kapag binibitawan ng mga mangangaral, sa ayaw mo at sa gusto mo ng langit at pagmana ng buhay na walang hanggan, you must have to accept everything. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Hindi na matatawaran ng ating mundong kinagalawan. Grabe ngayon, maminamahal. Yung gera diyan sa Sudan, 300 to 400 Filipinos nang talagang inilikas, pinapauwi sa Pilipinas dahil hindi na mapipigilan. Kahit ceasefire, nagpapatayan ang kapwa Sudanese. Itong umaalingaw-ngaw na gera ngayon dito sa atin mismo sa Pilipinas, ng China at ng Taiwan, dahil gusto nilang ibalik ang Taiwan sa kanilang pamamahala. At gaano lang kalayo ang Taiwan diyan sa dako, maminamahal ng Batanes, yung pinakadulo ng Pilipinas. Kaya nga ayon, naglalagay ang Amerika at ang Pilipinas ng isang base militar doon, o yung kanila pong pinagtriningan sa IDCA. Ito, maminamahal, na mga pangyayari ay ito po ay pagpapaalala sa atin na ngayon, maminamahal, itong mga salitang iniwan ni Apostol Pablo kay Timoteo ay iniwan din ng ating mahal na pastor, beloved Mama dear, sa kanilang minamahal, buting mga anak. Iniwan sa amin na yung mga mangangaral, at ngayon amin din iniiwan sa inyo, dahil kung ating titingnan ang ating paligid, maminamahal, napakagulo na. Lindol doon, lindol dito. Grabe pa naman itong ating lugar, itong Pilipinas. Nagsisimula pa lamang tayo, taong-taon, ilang bagyo na dumadaan sa atin. Hindi lang bagyo tayong binabayo, pati mga siputukan ng mga bulkan. Lindol, maminamahal, grabe. Kinatakutan itong Big Bang na nakakatakot. Lagi tayong pinagpahanda at dinidrill. May drill ang pamahalaan para turuan tayo. How can we escape all of this? Paano natin tatakasan itong lahat ng mga ito? Makakatakas lamang tayo kung tayo po, minamahal, ay buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Hallelujah! Huwag magtiwala sa ating sariling at maling haka-haka. Amen. Dahil mapapahamak po tayo diyan. Hallelujah! At hindi po tayo, maminamahal, ipinanganak sa ministeryong ito upang magkaroon pa, hallelujah, ng sinasabing steering, yung pong pagkabalisa, yung pong ugain pa. Alam na natin, kaya nga masidhi na iniwan ni Apostol Pablo kay Timoteo itong mga pangangaral na ito. Hallelujah! At itong mga pangyayari sa atin ngayon sa mundong ating ginagalawan. Ang sabi ng ating mahal na pastor, yung lindol na inyong kinatatakutan, hindi pa yan. Ang sabi ng mahal na pastor, kung lilindol ng intensity 50, grabe yung word na yan. Hindi tayo sana nananakot. Mayroon pa kayang batong hindi madudurog. Pero maminamahal, ipinapangaral itong pangangaral na ito sa hapong ito to remind us na hindi na po tayo dadaan sa lindol na yan. Hindi na tayo dadaan sa gyera na yan. Nangangako ang ating mahal na Panginoon,
kung hindi ka magpapadaig sa iyong mga maling haka, sa iyong pong mga, hallelujah, walang kabuluhang haka-haka. Hallelujah, magtiwala ka. Sa Diyos ka magtiwala. Sa mahal na Panginoon ka magtiwala. Tumingin ka kay Jesus. Siyang tagapagtapos sa iyong pananampalataya. Hindi ka matitinag sa iyong pananampalataya kung si Jesus ang iyong titingnan. Kaya ka nadadapa dahil tumitingin ka sa ordained preacher mo. Kaya nadadapa ka dahil tumitingin ka sa pastor mo. Kaya ka nadadapa, nawawala dahil tumitingin ka sa kapwa mo mananampalataya. Sa kapwa mo mang-aawit, sa kapwa mo manunugtog. Huwag kang tumingin diyan. Look unto Jesus, for He is the author and finisher of your faith. Hindi ang pastor mo, hindi ang ordained preacher mo, hindi ang mga mangangaral mo, hindi ang yung kapwa manggagawa, kapwa mang-awit, kapwa manunugtog, ang mga pagligtas sa iyo. Si Jesus lamang ang napako sa krus ng Kalbaryo, tumubos sa iyong kasalanan. Siya lamang ang makapagliligtas sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi niya sa huling talata, Hebrew, chapter 3, verse 10 up to 15. Hebrew, saklat ng mga Hebreo, kabanatang 3, talatang 10 hanggang 15. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Hebreo, Kabanata 3, talata po ay 10 hanggang 15. Ito pong nakasulat. Dahil dito'y nagalit ako sa lahing ito at aking sinabi, laging sila'y nangagkakamali sa kanilang puso, ngunit hindi nila nangakilala ang aking mga daan. Ano pat aking isinumpa sa aking kagalitan, sila'y hindi magsisipasok sa aking kapahingahan. Magsipag-ingat kayo mga kapatid, baka sakaling mayroon sa kanino man sa inyo ng isang pusong masama na walang pananampalataya na naghihiwalay sa inyo sa Diyos na buhay. Ngunit kayo'y mga pangaralan sa isa't isa araw-araw, samantalang sinasabi, ngayon, baka papagmatigasin ang sinuman sa inyo ng daya ng kasalanan, sapagkat tayo'y nagiging kabahagi ni Kristo kung ating iniingatang matibay ang pasimula ng ating pagkatiwala hanggang sa katapusan. Samantalang sinasabi, ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng sa pagmumungkahi. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Niliwanag na maminamahal ni Apostol Pablo dito sa kanyang inaral sa atin sa aklat ng Hebreo. Huwag tayong mag-alinlangan. Huwag tayong magdadalawang isip. Hindi ang sino man ang makapagliligtas sa atin. Hindi ang sino man ang napako sa krus ng Kalbaryo alang-alang sa mga kasalanan. Bakit tayo tumitingin ngayon? Nag-aalinlangan ngayon? Bakit tayo ngayon maminamal ng ihina? Bakit para bagang tayo'y sinakluban na ng napakabigat na problema ng mundong ito? Samantalang ang ating mahal na Panginoon ang kanya pong mga pangangaral, kayong lahat ng mga nabibigat ang lubha, come unto me. Hallelujah! Ang sabi ng mahal na Panginoon, all ye that labor, come unto me. I will give you rest. For my yoke is easy and my burden is light. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, ang aking mga tupay nakikinig sa aking mga pangungusap. Kung tupa nga talaga tayo, maminamahal, gawin natin at sundin natin ang nakakabuti sa kanyang banal na iglesia. Huwag tayong magkakanya-kanya, huwag tayong maminamahal, gagawa ng anumang mga pagmumungkahian sa isa't isa. Ang sabi rito, bagkus ang sabi rito, maminamahal, magpasakop tayo, magpatuloy tayo, sumunod tayo kay Jesus. Sumunod tayo sa mga palatuntunan ng ating mahal na iglesyang ito, ng ating mahal na Panginoon. Dahil kung ating pairalin dito ay ang pagmamahalan sa isa't isa, pagmamalasakitan sa isa't isa, isang tiyak na bagay, hindi tayo pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Matanggap natin ang pangako ng ating Diyos. Gaano tayo kamahal ng mahal na Panginoon.
Iniwan niya ang kanyang magarang trono sa kalangitan. Nagkatawang tao. Alang-alang sa iyo at sa akin. Hindi naman ako ang napako sa krus. Hindi naman ang malapastor ang napako sa krus. Hindi naman ating beloved mama din ang napako sa krus. Hindi naman yung mga tumatayo sa pulpito dito ang napako sa krus. Si Jesus ang napako sa krus. Alang-alang sa iyong kasalanan. Kaya ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, mga haka ng tao walang kabuluhan. Lumapit kayo kay Kristo. Si Kristo ang kailangan natin. Hindi ang taong ating kinatitisuran, yung ating tinitingnan. Lahat, paminamahal, ay walang kabuluhan. Kaya sabi ni Solomon, aking napagtanto, pagising sa umaga hanggang sa gabi, lahat ng bagay walang kabuluhan. Imagine yun, maminamahal. Kaya, ngayon ang panahon para magbubulay-bulay. Ngayon ang panahon para pahalagahan na natin itong panawagan ng ating mahal na Panginoon. Anytime, rapture will take place. Prepare to meet thy God. Narito po ang ating beloved elder, Father Alvin, para pangunahan po tayo. Ang tahanang hinilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan pa man. Ang kagalakanan, kapayang ba ay makakamtan? Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Makikita natin ang mukhaan, mga luha ay kanyang papahirang kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag, hindi nasasabi, wala natin ang agambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan na
meron tayong tahanan sa langit na inilaan sa atin ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang pagpasok sa langit ay hindi madali, mga minamahal. Makipot ang daan patungo sa langit, maluwang ang daan tungo sa kapahamakan. Bakit tayo nakakarinig ng pangapangangaral na mabibigat? Hindi lang gatas, karne, mga minamahal. Bakit? Dahil mahal na mahal tayo ng mahal na Panginoon. Nais na magmana tayo ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ayaw tayong mapahamak ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, kung tayo man ay tinutuwid ng mahal na Panginoon, huwag natin papagmatigasin ang ating mga puso. Huwag tayong magtampo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Huwag po tayong magtampo sa mga minamahal na mga mangangaral, sa mga nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Sapagkat ang lahat ng kanilang ibang pinangangaral ay hindi upang tayo po itapon sa dagat-dagatang apoy, kundi upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Doon sa langit na tahanan, inilaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon. Tumingin tayo sa ating dakilang Diyos. Look at to Jesus, the author and the finisher of our faith. Mananatili Kailan pa man, walang karamdaman, o kapighatian, ang kagalakan ng kapayapaan ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukha. Mga luha'y kaniyang babahiran kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kaniyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran. Kahit sino ka man. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Mga minamahal sa mga baguhan po na naririto, mga minamahal sa mga bisita po, mga minamahal. Ating alalayan po ang ating mga minamahal na mga bisita, ating mga choir po, mga minamahal. Lapitan po natin sila, mga minamahal, at sila po ipatanggapin natin, mga minamahal. Napakaalaga po, mga minamahal namin mga bisita sa mga webcast viewers. Ito po yung sasagawa natin ng pagtanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po ng banal na kasulatan sa Juan 1:12, ang lahat na nagsitanggap sa mahal na Panginoon ay binigyan niya maging karapatan, maging anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay ang sumasampalataya sa kanyang banal na pangalan.
Ang nakambang panganib sa mundong ito, mga minamahal, hindi natin alam kung anong mangyayari mamaya, bukas, itong darating, mga minamahal. But ang pangako ng mahal na Panginoon, pag tinanggap po natin siya, mga minamahal, bilang sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay, mga minamahal. Kung ako'y nasa inyo, sinong laban sa inyo? Kaya napakahalaga po ng pagtanggap natin sa mahal na Panginoon. Sa mga viewers po, sa mga bisita po, mga minamahal. Kung ano po ang aking sasambitin, mga minamahal, ulitin niyo po, mga minamahal. Napakahalaga po, mga minamahal. Mayroon na kayong karapatan dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tinanggap niyo siya, mga minamahal. Kaya nga po muli, pag tinanggap po natin ang mahal na Panginoon, tayo po ay binigyang karapatan maging anak ng Diyos. Ako, tayo, lahat ng tumanggap, tayong lahat ng naririto, sa mga viewers po, mga minamahal. Itaas po natin ang ating kamay, mga minamahal, bilang pagtanggap mula sa ating puso, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mahal na Panginoon Hesus, banggitin niyo po, mga minamahal, sa mga webcast viewers po, mga minamahal, sa mga bisita po. Mahal na Panginoon Hesus, salamat po sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan at aking sinampalatayanan. Narito po ako, mahal na Panginoon, isang taong makasalanan. Patawarin mo po ako. Linisin mo pa ako ng banal mong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Narito, mahal na Panginoon, tinatanggap kita bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo akong tapat na Kristiyano ngayon at magpakailan-kailan pa man. Magpakailan-kailan pa man sa tulohabag mo paglilingkuran kita, mahal na Panginoon. Sapagkat akin na pag-unawa, mahal na Panginoon, ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Kaya salamat po. Ating ipanalangin ang ating mga minamahal, ating mga viewers, mga minamahal, sa ating kapatid na tumanggap sa oras na ito. Panalangin po natin, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Amang Banal, narito po kami dumudulog sa trono ng biyaya sa luklukan ng awa sa iyong kalangitan. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ang lahat ng tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon, sa oras na ito. Isulat mo po ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo silang tapat, mahal na Panginoon Kristiyano, ngayon at magpakailan-kailan pa man, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Ano po ang kanilang hinihiling, mahal na Panginoon? Amin nakantan lahat ang iyong pangako. Ang mga anak mo sa oras na ito tumanggap sa iyo. Batid mo ang kanilang pangailangan, mahal na Panginoon. Ano man, mahal na Panginoon, dinudulog nila sa trono ng biyaya, sa luklukan ng awa sa kalangitan, ay batid mo, mahal na Panginoon. Ipagkaloob mo po, mahal na Panginoon, kapayapaan ang kanilang tahanan, pagpapala, kagalingan ng karamdaman, kapayapaan sa kanilang puso't isipan. Ipakita mo sa kanila, mahal na Panginoon, kay buhay, mahal na Panginoon, upang sampalatayanan ka, mahal na Panginoon, ng mga tumanggap sa iyo ng mga anak, upang ang patutuhong ito, hindi lang para sa amin, sa aming mga mahal sa buhay, sa aming kababayan, sa aming kababaryo, sa buong mundo upang maluwalhati ang banal mong pangalan. Sa pangkalatang panalangin ng our beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Pwede na po kayo umupo, mga minamahal. Patanggap niyo na po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. May 4 na reglamento po ng kaligtasan, mga minamahal, sa mga viewers po natin, mga minamahal, sa ating mga bisita, upang may palaganap, mga minamahal. Maisagawa niyo po ang buong kalooban ng mahal na Panginoon sa araw na ito, mga minamahal. Sa mga viewers po natin, kung saan man lupalot ng daigdig, mga minamahal, pwede niyo pong i-research, mga minamahal, sa Facebook page, mga minamahal. I-type nyo lang po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. I-click nyo po kung meron pong gawain dyan sa inyo. Kailangan nyo pong gawain ito, mga minamahal, upang maganap nyo pong 4 na reglamento ng kaligtasan.
Naisagawa nyo na po mga minamahal ang pananampalataya, ang iyong pakikinig sa webcast mga minamahal. Ang ating mga kapatid na naririto, yan po yung pananampalataya kung bakit po kayo nanonood mga minamahal sa banal na gawain ito. Bakit narito po kayo mga minamahal? Yan na po yung pananampalataya ninyo. Kanina po nakapagsisi na po kayo mga minamahal bago tanggapin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Naisagawa nyo na po yung dalawang reglamento ng kaligtasan. Mayroon pong 4 na reglamento ng kaligtasan mga minamahal. Kailangan po natin magpabautismo ngayon din mga minamahal. Kapagkat hindi po natin alam mamaya bukas ang mangyayari. Kailangan po natin magpabautismo sa pangalan ni Jesucristo. Sa pangalan ni Jesucristo lamang sapagkat walang binigay sa silong ng langit sukat kaligtas ng tao, kundi sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng ating kasalanan. Kung kayo po'y natubog sa tubig mga minamahal sa pamamagitan ng bautismo sa pangalan ng Jesucristo, pag-ahon niyo po bagong nilalang na kayo mga minamahal. Ibig sabihin mga minamahal, lahat ng inyong kasalanan ay naiwan na po sa tubig mga minamahal at kayo po ay banal na bagong nilalang, tagapagbana ng kaligtas at buhay na walang hanggan. At bababa sa inyo ang Espiritu mga aliw, ang banal na Espiritu Santo mga minamahal, siyang mga aliw sa inyo mga minamahal. Sa patuloy nyo paglilingkod, pagsubaybay. Ang sabi ng Acts 1:8 mga minamahal, pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, tatanggapin niyo po ang kapangyarihan mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kayo din po ang magpapatutuo mga minamahal sa inyong mahal sa buhay, kababayan, kababayo, mga minamahal sa inyong bayan, mga minamahal, mga kapatid, magpapatutuo kayo dito na totoo ang patutuo ng lahat ng naririto. Totoo ang lahat ng pinapangaral dito mga minamahal, sapagkat tayo po'y nasa totoong gawain ng Diyos mga minamahal. Ang lahat ng sinalita ng Diyos ay pawang katotohanan mga minamahal. Hindi po nagsisinungaling ang ating pinakamamahal na Panginoon sa tunay na banal na gawain na mahal na Panginoon. Sapagkat tunay na nilingasan ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, katuwang kanilang mga anak na ngalaga at papagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Hanggang dito na lang po mga minamahal. Dadako na po tayo mga minamahal para po sa announcement po natin sa ating banal na gawain sa susunod na araw po. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Alvin Reyes, ating beloved elder po, mga minamahal. Purihin po, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mga minamahal, amen, ay tumayo. Praise the Lord. At tayo po. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaking. Tayo po mga minamahal ay sa ating pong dumako po sa ating pong personal na panalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Maraming pong salamat muli, mahal na Panginoon sa iyong banal na salita na aming napakinggan sa araw na ito. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, humihingi ng kapatawaran sa lahat po namin pagkukulang, pagkakasala. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan linisin ng banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalayan aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, O malapang Jesus. Abutin mo po na iyong mapagpalang kamay ang bawat pangailangan ng aming minamahal na mga kapatid. Hallelujah. Pagkalooban mo po sila, malapang Jesus, ng trabaho, negosyo, pagkakakitaan, kagalingan ng kanilang mga karamdaman, kalutasan sa kanilang mga problema, kapayapaan, kagalakan sa kanilang puso at isipan. Hallelujah. At sa aming pong mga minamahal na kapatid na hindi na po namin nakakasama, nakapiling sa paglilingkod sa malapang Jesus, kahabagan mo po sila. Mumuli po silang ibalik sa iyong banal na gawain upang sama-sama ka ng papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. At ito po ay aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating pong ipatong ating kanang kamay sa ulo, mga minamahal. Kaliwang kamay sa parte ng may karamdaman sa katawan. Banggitin po natin isa-isa. Hallelujah. At ating pong palayasin sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa mga kapangyarang pangalan, pinakamamahal, Panginoon Kristo. Sa unang dalangin ng aming pong Dearly and Beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, pananakit ng dibdib, sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, diabetes, arthritis, hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, hallelujah. Pag-aalinlangan, panlulupaypay, panghihina, hallelujah. Demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo po'y tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Huwag po tayo magbibiro, mga minamahal, amen. Ito po, mga minamahal, amen. Ito po ay seryosong bagay. At tayo po'y tatalon 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To God be the glory. Hallelujah. Thank you so much, Sir Jesus. At tayo na po, mga minamahal, ay dumako na po sa ating pong mga announcement. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang haring mga hari, Panginoon, mga Panginoon, isang mapagpalang hapon pumuli sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Atin pong muling pinapaabot ang dobling paggalang at pagbati mo ng magandang hapon sa ating pong Dearly and Beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ating pong beloved Mama Dear, amen. Ating pong Dearly and Beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren nila to the whole beloved Almeda family. Sa ating pong lahat na narito, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal ay dumako po sa ating pong announcement. 3 times a week po, mga minamahal. Amen. Ang regular na pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Amen. Araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, Friday overnight worship, kaya't magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tubag, Tamundong Residence. Araw po yun ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon. Manood po tayo ng ating pong programa, mga minamahal, amen. Yung kapag tayo nanlalamig, mga minamahal, nalulupay pa yung ating pananampalataya. Gusto po nating ma-revive, mga minamahal, amen. Lumakas yung ating pananampalataya. Ating panuurin, amen, Jesus Miracle Crusade programa, mga minamahal, TV program, PTV 8, PTV 4. Araw po yan ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:15 ng madaling araw po ng Linggo. Amen. Ating pong beloved parents in the Lord ang nangangaral po, mga minamahal. Amen. At talagang yung ating pananampalataya, mga minamahal, amen, muli talagang lalakas ng lalakas, mga minamahal. Amen. Meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel. Pumunta lamang po tayo dito po sa luhuran ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Amen. 10 piso, 5 piso, ating idaan dyan po sa may information para po yan sa ating pong TV program and radio program. Ating i-share ang ating pong page, ating pong live streaming. Amen. Ating pong Facebook live streaming. I-share po natin yan, mga minamahal. Amen. Ang ating pong Facebook live streaming ay JMCIN, San Carlos, Pangasinan po, mga minamahal. I-share po natin, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong maluod ng kung ano-ano, mga minamahal. Amen. Panuorin po natin ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. I-share po natin, mga minamahal. Amen. Meron po tayong lay hands after ng closing prayer, mga minamahal. Sa mga nais magpa-lay hands, pumunta lamang po sa may harapan at handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. Maghayo po tayo. Amen.
maghayo po tayo hindi lamang sa oras na, kundi lamang sa araw na malapit na po ang anniversary o may mga special events, mga big events, mga minamahal. Kailangan po araw-araw po tayo, mga minamahal, maghayo. Atin pong isama, mga minamahal, atin pong mga beloved, mga loved ones, amen? Atin pong magulang, kapatid, ating kapitbahay, kaibigan, katrabaho, kababayan, isama po natin kapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Puntahan din po natin ating pong mga minamahal na mga kapatid. I-follow up po natin sila, mga minamahal, sa mga hindi na po natin nakakasama, amen, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Namimiss na rin po sila ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen? At kabilin-bilinan po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, wag na wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Wag na wag po tayong umabsent. Kung nais po nating makatiyak, makasigurado sa ating mga kaligtasan, magmana ng buhay ng walang hanggan sa piling po ng ating pong pinakamamalapayang Diyos, wag na wag po tayong umabsent. Dumalot po tayo 3 times a week at maging sa Bible study, tayo na rin po, mga minamahal, ay dumalo. Amen? More praising, more blessing po. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po ay tumayo, mga minamahal. Amen? Tayo na po ay tumayo at tayo na po ay sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin na po ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez upang tayo po ay pangunahan sa ating pong closing prayer. Praise